Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Let us understand mental health and explore how we can take care of our emotional, psychological, and social well-being. Welcome to your weekly slice of mental health tips and tidbits with Pat and B, here on Mind Ed. Sa'yo sumisilong kapag ang puso ko'y pagod. Tara na't simulan ng inyong umaga sa mga magagandang refleksyon tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Kasama sina Cardinal Luis Antonio Tagle ng Manila, Father J. Boy Gonzales at Father Nono Alfonso ng Kapisanan ni Jesus, Father Cali Llamado ng Manila Cathedral, at Binibining Risa Singson Kaupeng ng Light of Jesus Community dito sa Kapit Pandasal sa Radyo Katipunan 87.9 FM. The Voice of the Blue Eagle, Radyo Katipunan 87.9. Radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan. The Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atin sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng pwera. Radyo, radyo, Katipunan, radyo, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero sugo, todo sa kayod, tunong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing hiding at tigil. Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, Beybeh! Here's your chance! Lundagin mo, Beybeh! Kasama ang mga pilosopong sina Jovi Miroy at Ron Capinding. Lundagin mo, Beybeh! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, Beybeh! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo! Good afternoon. Good afternoon. Magandang hapon po sa ating mga tagapakinig at tagapanood sa Radyo Katipunan at sa 87.9 FM. Good hapon po sa inyo. Salamat ulit sa pagdamay sa amin dito sa aming online na Lundagin Mo, Beybeh. Online, may mga aso pa.
sa ating Damayan na tayo ngayong hapon. Parang bigla Oo. tayo naging damay. So ano Ron, kamusta ka? Mukhang excited ka sa ating panauhin ngayong Yeah, hapon. lahat naman, ikaw rin naman sir, excited. No? Nung tinext mo sa akin, Sir Jovi, kung sinong iyong napapayag at marami naman kaming naanyayahan din at may ilang kami napapayag pero itong aming naanyayahan at nagpa-unlock ay isang taong kilala ng marami, kilala ko rin at may mga pagkakataon na dumadaan din siya sa Ateneo para sa kanyang mga ginagawa pero hindi ko na-tsempuan yung huli dahil nga may apologiya tayo sir. It was when she went here sa Ateneo. But I say here in Ateneo, nasa bahay naman tayo. Pero siya po ay kilala ng lahat. Mas kilala siya bilang Juana Change ng maraming mga tao. I At, just wanna change. Juana Change noon pa yan. Subaybayan namin even before the elections, lahat na. Siya isang, wala na nga yata ako ibang maisip na figure na yun ang ginagawa na talagang siya ay creative. Nakilala ko pa din siya bilang isang Santo Niño. Maliit na Santo Niño. Ano si Nakita ko Jovi? pa yun. Siya bilang isang maliit na Santo Niño. Ay, Oh. Ako naman, bago tayo mag-show, tinignan ko ulit yung mga post tungkol sa kanya at talagang medyo kakaiba. Kabila, meron yata siyang lumabas na pelikula, di ba? Oh, may tanungin natin lahat yan, pero pakilala na muna natin. Pinag-usapan na natin lahat, hindi ba pinapakilala. Ang aming panauhin po sa hapon ito sa Lundagin Mo, Beybeh. Panauhin pandangal. Binibining Mae Paner, aka Juana Change. Juana Change. ay, hello. Hello, Magandang hapon sa lahat ng mga Atenista plus na nandito ngayon. Thank you talaga for having me. Siyempre, nung nalaman ko na kayo nangungumbida at ang topic na pag-uusapan, siyempre, yes ako agad. Yes. Ang una kong palaisipan, paano natin naimbita sa Binibining Mae Paner? Dati pinapanood ko siya mula sa Malay, pero hindi ko alam accessible pala siya sa aking partner na si Sir Jovi. Halos magkapit-bahay kami ni... Diyos me, wala pa nga 1 minute, umuo na ako kay Jovi. Pagkasabi, okay, game. Walang kahirap-hirap. Oo nga. Marami na kami na pagdaanan ni May. Hindi ka lang maniniwala. Oo nga, mukha naman sa inyong mga katahimikan na naaamoy ko ang inyong mga pinagdaan ng medyo marami na at ako wala pa kaming pinagdaanan ni Miss May kaya Miss May sa hapong ito sa loob ng 1 oras na programa natin magtatanong ako ng pinaka-basic na mga tanong tungkol sa inyo. At syempre, siguro fine-frame ko lang yung tanong ko, kumusta yung mga pursuits niyo bago nangyari itong pandemyang to? Ano ang mga pursuits niyo habang nangyari itong pandemyang ito? At ano pa yung mga pinaghahandaan niyo na kahit lampas sa pandemyang ito ay gusto niyo sana ituloy? Parang ganun lang siguro. Yun ang Wow. at Kahit yan pa lang, pwede ko ng more than 1 hour sagutin yan. So, marami na lang kaming sisingit-singit na mga tanong tungkol doon. At yun yata pinaka-paragraph. Yung immediately before the pandemic. So, nung March something. What were you busy with? Nung hindi naman yung buong talambuhay ni May, Yung what were you busy with before the quarantine? Before the quarantine. Ibahagi rin yun ni Miss May, walang problema sa akin. Yung sinasabi ni Miss May na when I die, I want to become a creative patriot. Matagal na yun. Gusto ko lang maintindihan why she said that, saan nanggagaling. It's very intriguing and inspiring at the same time. So I'd like to understand because that. Tao po was there na, even before the way before. Yeah, pero I'd like to hear it from her. Kasi po, Miss May, hindi yun itatanong. Meron po rin kami, mga theater din po kami ni Sir Jovi. At baka hindi natin nalalaman, mas malalim pala ang pagkakaisa ng ating mga diwa kaysa sa ating pinagsamahan. Kaya we'd like to understand further po yung ano. So yun po ma'am, Miss May, kumusta po? Nakilala namin kayo bilang aktibo na aktivista na artistic, aktibong aktivistang artistic, no? At na medyo kakaiba ang paraan ng pagpapahayag ng kanyang mga naiisip at mga nakakaaliw, lagi nakakaaliw. Exactly. May aliw nga, may aliw. Kaya hindi mo matanggihan kasi gusto mo makita kahit na
yung kanya binibigay. So yun po aming pagkakilala sa inyo. Pero paano po ba nagsimula ito? Did this start since you were in UST, the theater? Paano po ba? Ano po ba ang nangyari kay Miss May? At tumantong tayo sa ganitong estado ng buhay natin na tayo ay masarap panoorin, pakinggan at nagbabahagi ng kanyang mga kuro-kuro sa mga bagay. Well, ang nagtanim nito sa akin actually ang PETA noong 1983 nung naging member ako ng PETA. Alam mo naman ng PETA, very political yan eh. So diyan ako na umpisahan ng pagiging malikhain at the same time ng pagmamahal sa bayan. Apo. Okay, so ever since then, kasi nga ang PETA noon, lagi siyang panahon ni Marcos yon, so pumupuna sa sistema, nakikita ang mga kahinaan, but at the same time, because nga martial law, ginagawa niya sa paraang creative, and so doon ako pinanganak sa entablado. And that actually continued hanggang sa umabot na ako sa panahon kung saan naging Juana Change ako nung 2008. So medyo matagal na rin yung Juana Change movement kung saan kami nila Rodi Vera yan, nila Moira lang, nila Maynard Manansala na naisip namin ba't di kami gumawa ng mga political satire on video, and we have done about more than 30. So doon nag-umpisa yon. And then gumawa kami ng pelikula na hindi kumita, walang nanood, nag-flop. Nakagawa ako itong huli, nakagawa ako ng play na on extrajudicial killings. Ito yung tao po. So ang immediately ginagawa ko before the pandemic, I was actually ready to fly for a month-long tour of the US to perform tao po, because we had already gone to Europe prior to the US, and ang dami nagre-request ng tao po sa Amerika. So sabi namin, okay, pumunta na tayo. So yun na, nasa preparation kami, ready to leave ng September, in the thick of preparations. And then the pandemic happened. Yes. So yan yung aking shortcut Kumbaga, version. May, you were really busy. I even saw you in the show, in a show in CCP immediately before that. You were really like Ron, no? He was in the theater even before the pandemic happened, no, quarantine. Yes. But what is amazing, Ron, hindi parang walang kakurap-kurap yung nag-shift si May from theater person to another, to someone I also know. I know that May likes to cook a lot, I had one. Yes, yun din na medyo nalaman ko na bigla all of a sudden nutrition and ang pinag-usapan ni Miss May sa isang interview na napanood ko siya na hindi ko sinasadya. Kumbaga, kung sabihin ko, hindi ko sinasadya, hindi ko hinanap. Talaga lang, she's all over at that time na talking about food and nutrition din ba? Hindi ko po alam. Pero sabi ko, si Miss May ganito. At hindi siya naka-costume noon. At hindi siya siya ay nag-uusap sa... Kumusta po? Ano po itong... Babalik po ako mamaya dun sa inyong mga performance na. Pero para lang mabilis natin makita yung buong spectrum ng buhay ni Miss May. Kumusta po? Paano po biglang napunta doon ang tuon ninyo? Well, actually kasi nung umpisa ng pandemic, syempre lahat tayo nasa bahay lang. Tinawagan ako ni Brother June ng Redemptorist. Sabi niya, May, baka wala kang ginagawa, kapos kami sa cook dahil nagluluto kami ng pangapagkain para sa mga homeless. Sabi ko, game, ang hilig ko talagang kumain, nasa itsura naman. Pag mahal kita, alam mo, makakarating ka sa bahay ko, pagluluto kita, at ang hilig ko talagang magluto. So sabi ko, game. Sabi ko, ano ka naman yan? Meron akong talent sa pagluluto, so game. And so I went, and then, wow, doon lang ako naka-experience ng luto na gumagamit ng kawa. Alam mo yung ang lalaki? Nagluluto ako ng simultaneous sa 6 na malaking kawa sabay-sabay. Oh. Ang saya! Sa Baklaran yan, May. Sa Baklaran. Ha? Sa Baklaran. Sa Baklaran. Kaya lang after some time, they decided to use their own volunteers kasi natatakot din sa COVID. So hindi na kami nakapag-volunteer. Pero bitin na kami. By the time, talagang sobra. When you become bitten by the bug and then when you get to do that service of cooking hanggang sa nagdadala kami ng pagkain sa mga homeless, iba eh.
iba talaga eh. So we decided amongst us na why don't we start our own kitchen? So nung magsabi na babalik tayo sa MECQ, Yeah. August 2, August 3, nagmalengke kami. August 2 kami nag-meeting, August 3 nagmalengke. August 4, namimigay na kami ng pagkain. Wow. At ano po So, yung grupo ninyo? Wala, mga group of friends lang. Dati kasi friends lang. Dating mga volunteers kami ng Kawa, merong isang pare, may OFW, yung isa yung chef na executive chef ng Provinciano restaurant sa Maginhawa, isang insurance nasa executive sa insurance. So parang 5 kami, and then sabi namin may pare, game. And ever since then, we've done more than siguro mga 14,000 meals in 2 months. So, Saan na kayo nagluluto ngayon, May? Saan na kayo Ha? nagluluto? Saan na sa kayo garahe nagluluto? ko, Dito. yung garahe ko, so kawa-kawa rin. Oo, ginawa namin kusina, and doon namin ginagawa yung aming pagluluto. And ever since then, alam mo, nakakatuwa kasi walang katigil-tigil ang aming mga donation. Kasi kami, hindi naman kami mabubuhay. I mean, alam mo naman, wala tayong hanap buhay ngayon. Walang kita, walang teatro, walang performance. So, sabi naman gawin natin. Wala naman kaming pera nung umpisa. Pero, meron kami actually yung plano na mag-cater para sa isang shooting ko for Tao Po. Because diba yung Tao Po play, gagawin ko na siyang, meron akong grant para gawin siyang pelikula. So, may catering doon dahil may shooting ako eh. Sabi ko, tayo na mag-cater, tayo na rin. Nagkaroon ng MECQ. Hindi natuloy ang shooting, hindi meron kaming pera. Sabi ko, gamitin natin yan pangluto para sa mga homeless. Wow. And ever since we made that decision to cook for the homeless, non-stop, hindi na kami tumigil. So nabalik na namin yung hiniram naming pera para sa shooting ko, natuloy na yung shooting ko, and then lang kami, tuloy-tuloy. Nagpo-post lang sa Facebook, when people see it, parang wow, ang gara, 'di ba? Imagine yung mga napapakain. Kasi ang daming tao, 'di ba, na nasa bahay lang, natatakot. When you come from fear, wala ka magagawa eh. Opo. Kami sa Kawa Philippines, baliktad kami eh. When people are coming from fear, kami, we come from courage. People think COVID is about death. Kami naman, we see that there is life in all of our cooking, mga gulay na mga makukulay na nagtatalunan sa Kawa, di ba? So we do not isolate, we connect. We are part of communities, So for every smile nakikita namin sa bawat gutom na nabibigyan namin ng pantawid sa kanilang mga sikmura, parang ang feeling namin, wow, eto pala to, no? Ang real kasi nung connection. Tapos ang pakiramdam ng mga nakakatanggap, talagang nakakapagtawid talaga it's really nakakatawid ng buhay. And so kami naman parang nagulat kami na a lot of people are afraid because natatakot sila, walang hanap buhay, wala lahat. Pero ang nakita naman namin, people are actually operating from a different kind of consciousness, which is abundance. Kasi ang dami nagbibigay, hindi na nagbibigay, umuulit-ulit ng bigay. Tapos meron kami isang volunteer, nalaman niya na hindi kami makatanggap ng donation kasi wala kaming paglalagyan ng manok eh. Sabi niya, ba't yung tinatanggap? Kasi ma'am, wala naman kaming paglalagyan. Anong kailangan niyo, ma'am? Kailangan niyo ng freezer. Alam mo, nag-donate siya ng freezer, nag-volunteer siya. Nung nakapag-volunteer siya, sabi niya, ganito pala ang pakiramdam. Kailangan ma-experience ng anak ko itong masayang naramdaman ko. So pati anak niya, dinala niya. At bukod pa doon, kasi syempre, ang dinadeliver namin, ang dami, iilan lang sa amin ng may sasakyan. So ngayon, pati sasakyan niya, nagde-deliver na rin. So driver niya, sasakyan niya. So her time, her talent, her treasure, her family, they are all involved in Kawa Pilipinas. So sabi ko, aba, okay. Tapos meron isang kumpanya, yung Marsh and McLennan, something. Sila, brokerage firm. Nakita lang nila kami sa Facebook. Alam mo, nag-CSR sila. Sabi nila, kaya natin yung ginagawa ng Kawa Pilipinas So why don't all of our employees magluto ng adobo o kaya binagoongan, balot natin, deliver natin sa Kawa, silang mag-distribute. And they have done so. So they can do that. They can do that. Kasi yun nga sa pag nire-replicate kami. Pati CEO nila kasali ha. Ang galing. Wow. Paano po para lang
So it started from nung una kayong tumutulong, tapos bigla na dahil napigilan na kayong tumulong dahil nga sarili na nilang tao ginamit nila, yung dahil the bug already hit you, gawin pa rin natin, tuloy pa rin natin at nagkataon naman na meron kayo dun sa production, na paghahanda, na magluluto, doon na lang natin nilipat dahil din na-postpone naman yung isa. Yes. So parang po, so parang very serendipitous yung pagkabuo ngayon, buong-buo na siya at marami na sumusuporta. Ganun bang ganito? Oo. At saka natuwa kami kasi the ideas also come from those who see us. So sabi nila kailangan nyo ng tulong. Yung isa nga kasama ko yung sa Harlequin ng Lasal, Miss May, magbo-birthday po ako. Kesa mag-birthday ako ng kung ano-anong gagawin ko lang, pwede po bang yung pang-birthday ko, ibigay ko na lang sa inyo? So, magmula nag-umpisa yun, nag-post kami na, ito may magbo-birthday, imbis na mag-birthday lang siya, nakakain siya. Sabi niya, kung kakain ako, barkada ko, mga 5-10 lang kami. Nung nabigay siya ng pera, ang napakain niya, more than 100 people. Wow. Mas So madami sabi niya, pa, wow, so tuwang-tuwang-tuwa siya, tuwang-tuwang-tuwa kami, tuwang-tuwa rin yung mga nabigyan niya ng pagkain. May this is not separate but it flows also from your activism, di ba? So nung panahon na ng pandemic, nagkaroon ng maraming mga issue. We can still see you in the rallies. Oh, but yes. you also said that mula din ito sa love, di ba? Love on. As you always say, di ba your sabi ko love nga, on. the kind of activism that I want to do now is love-tivism. Kasi sa totoo lang, di ba, when you're an activist, you're really answering a problem of the world, a social problem. And I think more than COVID, mas malaking problema ng Pilipinas ang hunger and malnutrition. All right. I mean, how many have died of hunger and malnutrition versus those who have died because of COVID? Actually, So mas marami pang namatay problem. sa drug war kaysa sa COVID. Hindi ba? Oh. So, isa pa yan. So, sabi namin, ibang klaseng activism ito. Kasi, hindi ba, gut talaga ang tinatamaan. It's a gut issue and you're solving it by giving food that feeds the gut. And sabi namin, ang real. Kasi the connections are so potent. You feel it, you see it. And people are engaging because of what we do. So grabe yung spark niya, yung parang magtanim ka, kala mo nagtanim ka lang sa isa, pero yung paglago niya, parang wow, from all over. Kahit kami nagugulat. Yung isang araw, ang nandito sa amin nag-volunteer, si Mark Bautista at saka si Karen Davila. So dahil lang nakikita nila kami sa Facebook. Di ba? Amazing din. Sino pong recipients o kaya paano po bang distribution ninyo sa Kawa? Nakakatawa yung pangalan Kawa, no? Sabi niyo nga, nagsimula sa Kawa-Kawa tapos... Kasi di ba Kawa, Kawang gawa, di ba? Kasi malaking lutuan. Oo nga. Oo, para kang kawal ng Panginoon. I mean, marami siyang pwedeng para sa mga kawawa. So, kaya parang sabi namin talagang talagang maganda na pangalan para sa amin. Ano nga yung tanong mo? Yun nga po, paano niyo po pinipili at paano niyo po iaabot sa mga tatanggap? Ganito na ba, nakakatuwa. May partner ba kayo na taga-distribute? Ano po ba? Paano po ba? Hindi, kasi nung una, ang binibigyan namin, yung dati na rin namin mga binibigyan. Pero habang ginagawa namin, merong mga tao na, like for example, nagluluto kami sa garahe ko, may babaeng lumapit na humihingi ng pagkain. So binigyan namin. Next time nagluto kami, nandun na naman siya. So tinanong ko na, ano mong pangalan mo? Ako po si Almira. Saan ka nakatira? Diyan po sa sementeryo. Sabi ko, saan? Sa South? Malapit yan sa akin. Opo, dun kami. So naisip namin, talaga ba? Marami ba kayong nagugutom doon? Opo, marami po. So sabi namin, ba't hindi tayo magbigay doon? So ever since then, because of Almira, itadopt na namin ng community ng South Cemetery. Nung minsan naman, itong kasama naming director na si Baby Ruth, na director ng Sunday Beauty Queen, meron naman siyang ginagawang doctor sa loob ng correctional. Sabi niya, May, pwede ba tayong magluto para sa mga people in conflict with the law? Sabi ko, of course, pwede. So isang beses, nagluto na naman kami, nagbigay kami ng pagkain doon. And then, meron silang National Correctional Consciousness Week itong October 26 hanggang November 2. So sabi namin, halika, sumali tayo sa Consciousness Week nila kasi walang dumadalaw sa kanila because of the pandemic. In fact, kami ang unang nakarating doon para magbigay ng pagkain. At syempre, para nakita mo yung
tuwang-tuwang-tuwa sila na, ay, may dumalaw sa atin, ay, may dala silang pagkain, ay, mga artista sila. And then, wow, mahalaga pala tayo sa kanila. And then, their stories matter to us because in fact, Baby Ruth is making a whole documentary on two of the women inmates in correctional. So, kasali na rin sila. Nung minsan may tumawag kay Father, sabi niya, may, alam mo, meron palang mga LSI dun sa Pierre, wala daw makain, nasa mga container. Pwede ba tayong magpunta? Takbo na naman kami, punta kami doon. Meron naman yung mga frontliner na, alam mo naman, syempre, yung mga iba, wala naman talagang budget. Sabi, o sige, magdala tayo doon. So, yung mga beneficiaries namin, hindi lahat mga hinahanap. Yung marami sa kanila, dumarating because we keep on engaging. Yes. And also the homeless, no? Nakita ko sa Malate, sa Malate nga ba yun? Merong isang direktor, tumawag siya sa akin, sabi niya, alam mo, May, lagi ko na lang naririnig from where I live kasi nandun siya sa Sikia, na palagi na lang nira-round up ang mga home. By the way, we call the homeless the beloveds. Kasi while they have no homes, they have a home in our hearts because we love them dearly. So we call them our beloveds. So anyway, sabi niya, ang daming nagra-route, pinapaalis lagi sila sa park. Sabi niya, may nasasaktan ako tuwing naririnig ko. Kasi may edad na siya, pwede bang magbigay ako para makapagbigay kayo sa kanila? So immediately, he sent us money. And then, nandun kami, nag-cook. So, kinuha ko ng video. Naku, happy siya. Wow, May, kumakain sila ng pagkain na mainit, na cook with love. So, parang yung nakikita mo kung paano nagre-respond ang mga tao. Nakita mo to, Ron, no? They just feed people. Hindi yung, I'll feed you but you study, ha? It's hindi ganon. Talagang they just feed people who are hungry. Yun lang. Oo. And unconditionally, just yes, diba? Yes. So they don't have to be students to be fed by ano ba yung sa students? Di ko alam yung SSTP. It's a very college. Basta yun na napansin ko. I'm not comparing it to anything. But napansin ko dito, parang it's just there, no? At kasi nga, di ba, we were saying the beloveds, walang tawag dyan, walang government agency na nakatutok sa kanila. Kahit siguro may nakatutok sa kanila, pero kasi wala naman sila sa LGU. Tapos yung DSWD, I don't think feeding them from the streets ang gustong gawin sa kanila. Syempre, ang ginagawa sa kanila, di ba, kinukuha sila out of the streets and then they're put in but ayaw naman nila, aalis, babalik, ganun lang din eh. Kukunin sila sa nila and then babalik lang din naman sila. I mean, kami naman, ang namin is parang hindi namin masasolve lahat. Ang kaya lang namin is meron nagugutom ngayon, bigyan natin ng pagkain. Hindi na hindi mo na tatanungin kung ano yung maging consequence yan. Kasi nandyan na siya nandyan na. Oo, may nag-iisip na aren't you feeding into their parang mendicancy, aren't you ganyan, parang sa akin naman, ayoko nang pumunta dun di ba? Oo. Sa philosophy, sabi nga nila Vinas, it's the face of your kapwa, hindi mo matanggihan. Wala na katwi-katwiran. May nagugutom akong kapwa. May nagugutom. Kasi pag subukin kong sagutin lahat ng mga tanong ninyo at ng inyong mga agam-agam, wala akong magagawa. Di ba? Hindi naman yun ang aking kind of spirituality. I will help, or I have always wanted to help. But yung may, tanungin ko lang, yung ito galing sa love, sabi mo, galing siya sa love. Why it moved na from laban to laban? Where did the transformation? Tanong mo, Sir Juvie? I think I like your question, but I don't know if I heard it right. We were all together in the, not me more than me, no, sa nung Pinoy campaign, etc. So from laban to laban, is that part of the growth in consciousness, the depth of consciousness ng kapatid na May? I think so. Kasi I think being an activist, di ba, syempre critic ka, pumupuna ka. The more I do my whatever, how do you call this, my advocacy as a critic, palaging kasama ako sa kritisismo. Hindi ka pwedeng kritika, pinupuna mo yung lahat ng all around you,
pero hindi mo naman napupuna ang sarili mo. So syempre, I think, while you want things to grow around you, you have to grow with Yourself. it, And Oo. in that growth, what I saw was, sabi ko ganyan, palagi ako nagsasalita, sinasabi ko kung ano mga puna ko sa gobyerno, sa sistema, pero ano ba yung sa tingin ko na maaaring maging kakulangan ko bilang pumupuna? 'Di ba? Kasi ang lagi nasasabi, kasi 'di ba kailangan nakikinig ka. Ang kritik hindi pwedeng dada ka lang ng dada, kasi ang gusto ng kritiko, makinig sila sa pagpuna mo. Pero kung ikaw na kritiko, ang alam mo lang naman pumuna, hindi ka rin marunong makinig, hindi po pwede yun, 'di ba? Kailangan, kung ang gusto mo, pakinggan ka dahil kritiko kang nagki-care, dapat marunong ka ring makinig pag ikaw ang pinupuna. So anyway, ang nagiging puna sa akin, alam mo, ikaw, wala nang ginawang tama ang gobyerno ata sa iyo eh. Palagi ka na lang maingay, palagi kang nasa entablado, palagi kang madada, gumawa ka kaya. Of course, I'll tell them, hey, mahalaga ang dumadada because maraming nabago sa mundo dahil sa mga taong pumupuna. 'Di ba? Maraming Yes, of nabago. course, I agree. May Yeah. nagreklamo sa mga bill ng kuryente, sa mga tungkol sa pagbabastos ng babae, tungkol sa problema ng gender, tungkol sa issue ng race. Lahaging may kumukuda dyan. At dahil may pumupuna, may nagagawa. Pero sabi ko, in my evolution as an artist, as an activist, in my sphere, sabi ko parang, saan ba ako pupunta? I mean, napumupuna na ako, gumagano na ako. And then, I'm not saying I planned this because, I was invited to go to the kitchen, and then parang naging natural evolution ko. At saka ever since I started tao po, parang ang naging battle cry ko ata is to be more human, to be more Wow. humane, to answer to the more basic needs of our society. And food is so basic, di ba? So sabi ko, And siguro pwede ko gawin dito, no? Na ang aking magiging improvement sa aking sarili bilang is not just to operate from lagi akong galit, na may minumura akong presidente, na mga korap kayo, na mga walang hiya kayo. Pwede rin naman akong maging active and come from love and come from work where I really, mainit ang kamay ko pag lagi akong nasa kawali, naguhugas ka ng plato, nagtatagtad ka. dati ka na naman nagluluto kasi, di ba? Pero not naman Siyempre, in the yung mga- thousands. Yung mga, thousands. Natin nakawa-awa. Natin Pero nakawa-awa. ngayon, ang luto ko, libo-libo na. Libo na ang bilangan. And sabi ko, grabe. Alam mo, yung sabi ko, I think nag-e-evolve ako and I'm being called to serve in some other way. Kasi I'm not saying bibitawan ko ang pagiging madadako and I And was you still didn't. to power. I will still do Yeah, that. actually, that's my question, Miss May. Yeah. You're calling it evolution, pero hindi naman evolution na parang nag-shift, no? Kundi evolution na may nadagdag lang na aspeto, di ba? Yes. So, ito nakikita namin itong very nourishing at very nurturing na paraan mo ng activism. Paano namin maasahan din pa ba namin o talagang iasa na natin yung sa iba pang mga sumusunod sa atin, yung dati yung mas rarara? Hindi. Hindi. I mean, kung kailangan ako sa entablado, pupunta pa rin ako. Hindi naman na parang, okay, tapos na yan. I don't think so. Because like right now, meron ng IRR ang anti-terror bill. And in fact, ngayon, I had to live a webinar where a lawyer is trying to explain what it is about. And so, sabi ko, kailangan pa rin na merong nagsasalita tungkol doon. Kasi, sa totoo lang, baka magluto ako ng luto, hindi ko alam, baka mami, ako naman na hinuhuli, hindi ko alam kung anong mga nagawa ko. 'Di ba? Kasi, kailangan din alam natin yun dahil lalo na ako nagrarally ako and I want to be free in my expression and I will still continue to speak truth to power and I might just be one na without me even knowing it meron na pala akong nagawa na sa kanilang pag-unawa ay ako ay terorista. 'Di ba? Ako ay artista, hindi ako terorista, but other people may not think so. Yeah. We can talk more about that, no? So now we're in the process of dealing with the IRR, you're saying. So meron ng IRR.
Yes. itong anti-terror bill. Yes, and I think mahalaga na malaman natin kung ano yung nilalaman nito at kung ano ang pwedeng maging epekto sa ating mga artista, lalo na sa Oo. katulad ko na kritiko ng gobyerno. Mhm. Ako naman, ang nakikita ko mismo, nakikita ko at gusto ko itanong sa inyo, napapansin ko na yung meron kayong mga inihahandang mga, may sinusulat kayo, pinatay na si Mayor, tapos itong tao po. Ito pong pakikisalamuha nyo at pagbibigay ng pagkain, nakita nyo ba kalaunan para i-marry siya sa performance sa entablado na pwedeng pagbulan ito ng isang material na pwedeng pag-usapan? I think it's a very potent experience also na pwedeng ma-develop into a material. Marami kayo nakikilalang nagugutom, marami kayo nakikilalang kasi yung tao po, kahit di ko pa ho napapanood, alam ko tungkol yun sa mga EJK at mga pero ito naman, itong mga nagugutom, parang iniisip ko lang po, no? Kasi sabi ko nga, I think one feeds the other. Your theater feeds this, and yun ang naghatid sa inyo rito at ito rin maghatid sa inyo pabalik sa theater. Ano po ba? Meron po bang para kayong nakikitang ganong unity ng lahat ng mga ginagawa niyo? Alam mo exactly, kasi alam mo naman, really, ngayon talaga labanan ng mga narratives. And when I'm doing my work in Kawa, the stories are just so wonderful. Alam mo, dito lang sa amin, yung mga story ng volunteers, like merong akong 2 EJK ma'am na kasama na nagvo-volunteer, na sinasabi nila, alam mo, Miss May, nung nag-deliver tayo, kasi nag-deliver kami sa police station, pinapakiramdaman ko sila kasi takot sila sa pulis. Diba? Kasi biktima ka ng karahasan ng mga pulis. And then eto ka, magbibigay ka ng pagkain sa mga taong maaaring naging dahilan ng pagkamatay ng mga anak nila. So pinapakiramdaman ko sila, pero I'm just really just trusting the process, and I'm just pinapakiramdaman ko. Sabi niya, Miss May, alam mo, nung pumapasok kami dun sa police station, parang nung una, parang naiinis ako, parang bakit ganun. Pero after a while, nung nakita nila na hindi naman lahat, hindi mo kasi pwedeng lahatin na parang ang experience niya noon ay maaaring natatransform ng experience niya ngayon sa Kawa. So I mean, ang rich talaga ng mga storya. In fact, meron kaming isang volunteer na flight attendant for more than 20 years sa isang airline, na he went through depression during the time of the pandemic. Alam mo, pag nandun siya sa Kawa, nung una tahimik lang yan. Ngayon, grabe na magkwento, grabe na yung saya niya. And then kahit alam mo yung social na nakikita mong, alam mong hindi siya sanay sa ginagawa niya. Whenever I see him na nagkukuskus ng Kawa, ang saya-saya ko kasi parang tinamuto. I mean, kung dito nag-volunteer ng Kawa, I don't think he will bring himself na nag-iis-is ng puwet ng Kawa the way he is doing it when he is with us. And so many others na mga, for example, yung isa namin, magandang trabaho niya sa corporate world. Pero hindi niya talaga makuhang bumalik dun sa pagko-compute ng mga pera, ng mga insurance. Kasi, pag I guess when you're answering to your sole purpose, parang naiiba rin siguro ang priority mo Diba? Naiibang priority mo at saka naiibang pag-iisip mo. The more you do it, the more kang Nako-confirm siya. na-affirm na parang sabi nga nila yung mga ibang tao umaakyat ng tuktok ng bundok para malaman kung anong kahulugan ko sa buhay. Somehow this pandemic, this silence, and this seeming paralysis made us think of that. And then parang yung nakita mo, ito yata ang kahulugan ng buhay. And so suddenly a lot of things become less important na. Ito yata ang mahalaga. So yun ang parang nagbigay sa'yo ng clarity na gano'n. Yun siguro isang naidulot ng pandemic sa atin. Kasi alam mo, inireveal talaga ng pandemic ang mga katotohanan kung sino tayo. Kasi during the pandemic, marami talaga akong kaibigan na, even pag may nag-post ako, nakita nila na walang maskara, yung mga ibang bata na nakapila, May, bakit sila walang mask? Ganyan-ganyan. Ako talaga, pwede na akong mairita. Kasi kung may inhale, exhale. And then I will tell them, you know what? They are more worried about what to eat more than if they will get COVID or not. Tayong mga mas okay ang buhay, ang tawag natin doon sa hindi tayo kumakain, intermittent fasting.
Di ba tayo, ang laki ng effort natin mag-IF di ba? IF ako nga. ngayon. Samantalang sila, ang IF nila, natural, wala silang makain, naka-natural silang IF. So you can just imagine how strong their immune systems are compared to us who eat more than 2, 3 times, 4 times a day. So yun, sabi ko Okay, ganyan. At saka ano yun, nandun lang ako para sandaling magbigay ng kapirasong pagkain. Hindi ako nandun para sabihan sila, hoy, hindi kita bibigyan ng pagkain pag wala kang mask. Bakit hindi ka sa social distancing? You know, when people are hungry, when they see food, ang mata nila nakagluw sa pagkain, and then talagang zoom, survival. So they will really makikipag-gitgitan, makikipagsiksikan para makakain. I mean, sino ko para magsabing, hoy, kung hindi kayo pumila, hindi kayo makakuha ng pagkain. And sa totoo lang, nung una, ganun sila, medyo magulo, medyo natataranta. But as we kept on going back to the same communities, alam na nila. Kasi sisigaw kami ng biyaya. Pag darinig nila ang salitang biyaya, pipila na sila. So ngayon, may improvement. We even know them by their names. You know, now nakaka-discover na kami ng mga, alam mo, leader yan. So next time kami bumalik, imbis na kami nagsasalok, sila na nagsasalok. Sila naglilid kung sa kami next pupunta. Gumagawa na sila ng listahan kung sino yung mga legit na mga members ng community na yon. So you know, we are also discovering leaders in their communities. Meron talagang karunungan yung bayan natin. Ang regular niyo ngayon na inaabutan, Miss May, ay yung sa North Cemetery, no? South. Sa South. South Cemetery. Yung mga kumakalabit sa inyo na sa correctional at sa mga occasional yon. Occasional po yun. Pero yung occasional yun. Ang palaging dapat meron kami is para sa mga beloveds. But of course, we'd always give dun sa mga iba pa, yung mga urban poor communities, yung mga locally stranded individuals, saka yung mga frontliners. Pero ngayon, mas nagko-concentrate kami sa mga beloveds, doon sa mga urban poor communities, at saka dun sa mga persons, people in conflict with the law. Yung mga yan kami ngayon. And tuloy lang doon sa tanong mo, in fact, you know, there's so much material that I can do. In fact, I want to make a or if someone can make a documentary kasi ang rich talaga ng mga stories na nakukuha namin dito sa aming Kawa Pilipinas. The stories are just so beautiful. Nasabi ko, pwede siyang maging libro, pwede siyang maging docu, pwede siyang maging pelikula, pwede siyang comics, animation. I mean, the possibilities are endless, you know, with this. Speaking of possibilities, Ron, sabihin ko na yung, you can share to Kawa Pilipinas through any of the following. BDO Savings, Clifford G. E. Nidea, 0024-702-75462. BPI Savings, Clifford G. Nidea, 2669-139-961. PayPal, kawapilipinas@gmail.com, GCash 0917580208. We can also place this siguro sa Radyo Katipunan website wall, no? At sa atin din, no? Sa wall, sa Facebook walls natin. Yes, Ron. Kinikwento ni Miss May yung maraming narratives at masyadong rich. At narratives is lahat ng artist yun talagang hinahanap, no? Writer, performance artist at lahat. Pero gusto ko lang itawag sa pansin ni Miss May, lalo na sa Ateneo, di ba? Marami naman kami, men for others naman men and women for others naman ang battle cry namin sa Ateneo. Pero madalas, ang nakikita naming kulang at kailangan pa naming gawa ng paraan ay yung pakikipamuhay sa kanila at digit sa marami kami hindi pwedeng ang lagi na nga namin sinasabi, bumaba ka sa bundok. Hindi pwedeng tumutulong ka mula sa bundok. Dapat bumaba ka at makibahagi. Meron kaming ganon. At the same time, it's one thing to identify the gap. And that's helpful, no? Pero yung bridging the gap talaga means talaga pumunta ka doon at magbigay. So somehow, Miss May, ang nakikita ko sa sample nyo, di ko alam pa, sinasadya nyo man o hindi nyo sinasadya. Originally, you were actually trying to bring to everyone's attention the gap. Pero now, you're in the bridging the gap na. Pati yung wala nang kalakalaban, wala nang ganyan-ganyan. Basta ako ay nandito, tutulong sa nagugutom. And actually, sinasadya nyo man o hindi, gives so much more credibility. Kaya nga sabi ko, yun ang problema namin minsan sa
At na pag tumutulong kami, hindi, dapat ikaw na yung pumunta doon. Parang hindi ako, kunyari pag may sinabi kaming anti-this, anti-lead, medyo political, parang kailangan yata kambalan namin yun ng aming paglilingkod. Hindi rin pwedeng puro lang kami. So, I don't know if I'm making sense. Ang sinasabi ko lang, you are, wittingly or unwittingly, Miss May, modeling something na from the one that actually points out the gaps. Let me just articulate something to Ron. Kasi nga yung consciousness, doon nagsisimula doon sa kamalayan mo yan, Ron. At yung kamalayan kasi ni May, gusto niya ng pagbabago, pero kailangan kasabay ka doon. Be the change that you want to see. So hindi naman pwede na gusto mo sila magbago, pero ikaw mismo, alam mo din yun, marami kang gustong baguhin sa sarili mo, no? So paano mo yun i-bridge yung gusto mo maging at kung nasaan ka ngayon? Yes, exactly. Maging halimbawa, no, nung pagbabago na inaasahan natin sa kapwa natin. But May, you want to answer? Hindi ko alam. Saan mo daw hinuhugot yung love on? Hindi kasi ano lang naman parang I think ito namang aking pag-evolve to what I am now. Ano to parang years and years of shedding my katsakahan. Kasi hindi naman ako biglang parang ganito na ako ngayon, I'm into love, 'di ba? Na dati naman talaga ako yung palagi akong tama, kayo ang mali, 'di ba? Parang sumunod kayo, ako ang leader. Pero kasi ngayon, nandun ako sa point na mas gusto kong maging more inclusive. Alam mo yon? Talagang yun ang nagagawa ng food, di ba? Mas gusto ko na, in fact, na-test ako dyan kasi nandito na ako sa Kawa. Biglang merong isang gustong magbigay sa amin na alam ko na very corrupt na politician. So alam mo naman ako, na-tense na ako agad. Sabi ko, OMG, paano ba natin ito gagawin? Ano ba ang tamang attitude tungkol sa pagtanggap ng mga bagay na ang feeling natin ay mga tao na kasi any moment magbigay ka ngayon after a while ganun. So ang discuss yan kasi hindi ko naman alam ang answer, di ba? Anyway, nung nagmi-meeting kami, parang sabi namin kung para sa humanity na ang mga problema at ang mga pangangailangan, I think ang pagtanggap ay kakayanin natin for as long as ibinibigay yan sa atin nang hindi tayo hahawakan sa leeg. 'Di ba? Kung halimbawa binigay yan ng isang lord, pero halimbawa weteng lord. 'Di ba sasabihin mo ba na ayaw mo? Ha? Diyos ko Lord. 'Di ba? Sasabihin mo ba Diyos ko Lord, wag na Lord, or sasabihin mo thank you Lord, 'di ba? So ang nangyari sa amin noon, tinanggap namin kasi sabi namin, hindi ba meron din naman tayong kapasidad na matransform ang energy ng mga bagay na sa tingin natin ay hindi magandang ginagawa. So kung ang energy ng isang bagay ng taong ito na akala natin, sa tingin natin hindi maganda, pero kung gumagawa siya ng maganda, hindi ba dapat naman nating i-encourage yun, di ba? Kasi wala namang perfecto. Kasi pinasabi akong pagbad ka, para ko na bang sinabing ako ay perfect, di ba? Hindi rin naman. So parang sa akin, ang engagement namin ay case-to-case basis. Kung ang ginagawa mo ay mabuti, sino naman ako para magsabing totally judgment na parang no, you will never be able to give anything to us. Parang we will be so parang putting ourselves above anyone. And in the work that we do, what we really want to do is to establish that, you can reach people and we are within reach, and that what we need for our country to survive the pandemic and to grow is to establish our connectedness to all. Yeah. To all, Yes. Di ba? Kahit naman yung presidente natin, ang sinasabi natin, hindi ka naman pwedeng presidente ng DDS, kailangan presidente ka ng lahat. So pag ako, sa ginagawa ko ngayon, I am Kawa Pilipinas to my favorites, and then I am not the real kind of giver that I think I want to be. Yes. Where I will not say, no, I decide no, you, not from you. Yes, okay, you come in, okay. No. Humanity na ito gutom ito Yeah. So sa akin, kung tatanggi ako ng
halimbawa ng 10 sakong bigas, makapagpapakain ng 500 tao, ano ko gago? I mean, para ko namang tinanggalan ng chance na kumain. Saka Exactly. it's really about them, di ba, May? It's Kung not naman about talaga dun me. sa nagugutom eh. It's not Oh. about me. I always try to remind myself that, oh May, is this about you now? Ay, okay, it's not about me. Okay. Basta't lang, wag niyo lang ako sasabihan na, oh May, sabihin mo with love from. Wala namang ganon. So kung may ganon, syempre sabihin namin, hindi na po namin kaya. Thank you. But so far, those who give, we will accept. Meron lang iba mag-request, pwede bang mag-happy birthday? Sure! So may mga batang pakantayin ko, happy birthday, sabihin mo naman, happy birthday kay Dr. Sam. Happy birthday, Dr. Sam! Naku, si Dr. Sam, nakita niya na, batang madumi, hindi mo yan makikilala, hindi mo yan tatabihan, ginigreet ka ng happy birthday. Aba, touch naman siya noon, di ba? Iba mga ganyan that we are able to Okay naman happy birthday. Birthday naman eh. Oo, Pero yung birthday naman. yung parang, di ba? Yeah. So yes. Miss May, makikita pa ba namin kayo dun sa inyong talagang over the top next Matagal level? pa naman yun, Ron. Ng mga cosplay? Oo naman. Grabe. I May love. nakita kong article ninyo. Ang title ay 10 times pa. No? So, ibig sabihin, mas mahigit pa doon. 10 times Juana Change to cosplaying to the next level. Yun talaga pa. Inisa-isa ko talaga. Grabe. So, Tsaka sa itsura pa lang, statement na. Ang spelling ko dyan, Ron, ay C-A-U-S-E play. Cosplay. Cosplay. Di Yun ang ba? Cosplay. Yeah. So, di ba ang Iba. saya? Iba. Nakakatuwa, pero it's really so. How can you forget that? Parang, At saka it helps eh. It helps that people know me. So, for example, when people want to give, my years and years of my reputation as an activist, people know that hindi ako nakokorrupt ng kahit na anong gobyerno, magmula kay Marcos hanggang ngayon. Ang tiwala nila sa akin magbigay ng pera, anywhere from piso to 50,000, wala silang kaba. Because alam na our giving to Juana, it will go to the beloveds. It will go to the cause. At saka ako, I will send pictures, I will make posts. I'm really very transparent. They can go to my garahe and they will see us cooking. So, naaaliw ako na yung na-build ko na reputation ko through ilang years na ba? 93, 2003, 13, almost 40 years of activism is really paying off. Is really, really paying off. Pero mahalaga din yun, no, na you didn't wake up one morning and become like this. No. No. I mean, Talagang, looking back nga, I saw my really tsaka lower self, plenty of that. really tsaka talaga term niyo. Yeah. And I'm just happy that, I really am a work in process. And sabi ko nga, tuwang-tuwa ako kasi iba nababado din. Ang cheesy, May. Ang tsaka, love you. Parang sa totoo lang, but isn't love the most radical act? It is. I mean, think about it. Lalo na sa kanila. Di ba? I mean, lalo na kung merong taong gusto mong barilin. What is easier kung asar ka sa tao na yon? To kill or to hold back? Kill, diba? Mas madali ang kill. Mas mahirap na pigilan mo ang sarili mong patayin siya. It's easier to pull the trigger kasi tapos na yung problema mo. Tsaka di ba sabi nga ni Miriam Santiago, pag hindi mo alam ang sagot, ang ilagay mo lang love. Because love is never wrong. Oh! love wins. Teka muna, May. So what they can do is, of course, donate. Pwedeng in cash, pwede. In kind, pwede. In service, pwede. Pwedeng magpahiram ng sasakyan, pwede. Pwedeng, maraming. Pwede din yung magsi-CSR. Tapos yung network nyo na sa kanila ibibigay. Kumbaga, magluluto sila, tapos yung network ng kawa, yun ang kanilang pagbibigyan. Pwede din yon. Pwede yon. Alam mo, ang daming mga creative ways na ginagawa ng mga tao Pati nga yung mga pagsusulat din ng mga notes na nakakatuwa, na babasahin ng mga belawin na hindi nila kinikita. Alam mo, kapit lang. Kaya mo yan, bro, with love from Hana. Yung mga ganyan ba? Yung mga ganun lang, naaaliw na ako dun Ang pwede daming din siguro ways. yan sa mga klase, no, Ron? So, tsaka alam mo ba, ang dami naming pictures. Alam mo ba, meron kaming mga volunteer, may dumarating sa amin mga photographer, may isa Russian.
Sabi niya, May, through a friend, sabi niya, I want to take your photos. At lahat candid. So sabi ko, idea. Kasi gusto namin makapag-register sa SEC. Siyempre, pag nag-register kami sa SEC, meron niyang kailangang seed money na milyones. Sabi ko, sige, mangumbida tayo ng mga photographers and all our photos. Maybe we can make prints. Kasi the food in itself, yung background ko, nakikita mo ba, food yan? Oo nga. Take namin yan sa lugaw. I mean, and we have a lot of photos. Sabi ko, siguro kung makakuha tayo ng, sabi kasi nung kaibigan ko, we'll get 10 photographers. They will make photos of the food you eat, the beloveds, Kasi yung mga smile lang ng mga bata, alam mo talaga sobrang ganda. And if people can make photographs, artworks, and then we can maybe sell them. And if you buy, for example, a photo, you have the chance to help us, be SEC registered. Pwede ang dami talagang pwedeng maging idea. Alam mo yun? Miss May, Yes. food nyo ba yung nasa likod nyo ngayon? Food nyo yan? Yes! Yes, it's very ngayon ko lang appetizing. nalaman na lugaw yan. It's colorful, no? It's quite colorful. Alam ko, Kasi that's what we do. We've done a lot of, kasi kung ano ang available sa amin na donation, we really try to incorporate. Like for example, magluluto kami ng palabok. Binigyan kami ng halimbawa ng Jollibee. Ang Jollibee, binibigyan kami. Bibigyan kami ng sauce ng palabok. Yung sauce na yun, meron kaming squash. Dadagdagan namin ng pureed na palabok yun. Di mas nutritious. Wow. Di ba? Kaya for example, may nagbigay sa amin ng buto-buto, ang dami. So gagawa kami ng bulalo lugaw. Pag maraming gulay, chop suey lugaw. I mean, ang dami na naming na-innovate sa lugaw kasi nga, kung ano ang available, dinadagdag namin doon sa mga pagkain namin para mas nutritious. At festive. Tira mo itsura. Para po mga festive. Kasi alam mo naman parang festive ang kulay eh. Sabi ko nga, lugaw naman is really filling, satisfying. Pero Yes. yung itsura niya puti. Pero ito parang siyang putahing makulay. Oo, at saka thanks to I worked in advertising for decades, and I was a director in my past life. So syempre ang practice ko sa advertising nagagamit ko sa pagka-beauty shot na. Kasi I really want to make a repository of all the food that we have served. And ako mismo yan, I make sure nangangarir ako na meron kami laging beauty shot of the food that we're serving for the day. May ilaw. Iniilawan, inaarte-artehan. So may meron pwede kami- din na Kasi mag-celebrate ng birthday sa kawa. Yes, Oo. pwede. Kasi Pwede. yan na yung offering mo ngayon eh. Kaya bini-beauty shot mo eh. Di ba? Gusto mo talagang bigay lahat ng ilaw at liwanag dun sa handog mo ngayon eh. So, ito Yes. Kaya tinan mo yan, di ba, alam natin sa bulalo, sa lugaw, yung mga the usual. Ito ginawa namin bulalo. So meron kami mga buto-buto, may tokwa yan, may string beans. Ano ba yung mga nakikita mo na? Oh, hindi siya Ron. Talagang kasi masarap eh. Nakikita ko lang sa picture talaga, sabi ko ibang level to. Oo, Ibang meron level. isang post sa Facebook na makikita mo yung lahat ng halos ng mga niluto namin. Kahit ako naaaliw eh. Nakakaaliw talaga. So, ang hope lang nga namin is, ang gutom nandiyan na bago pa mag-pandemic eh. Siyempre, ang gusto namin, even beyond the pandemic, we can continue what we love to do, which is, to feed people and sana nga makapagpatuloy kami. So ngayon, we want to go through SEC registration. And nakakatuwa, pagka ganun pala yung initiative, Jovi, Yeah. di ba, naaral natin yan kay Nikki, di ba? Yung mga initiative na alam mong may karga, ang bilis. Alam mo, inisip namin to, tuloy-tuloy to, hindi kami nahihirapan. Kasi alam mo, meron siyang karga na, meron ka sigurong tulong from the universe, merong alalay ng Diyos, merong good karma, merong good vibrations. Kasi, ever since we started, I mean, in fairness to, kasi we call our donors our co-creators. Kasi we're creating a better world. We're creating a more humane society, a more loving society, and this is what we are able to do doing Kawa Pilipinas. So sana we can keep on doing what we do with so much love, and we really hope to grow in our person as we keep on doing this. And sana nga ma-replicate kami. Sana makikita ng mga to, ay,
doable naman. Ano ba naman yung mahirap sa, meron ka namang kusina, makapagluto ka, o bawa, meron kang Meron consciousness kang na garahe. naglalakad ka, magdala ka lang ng isang extra lalagyan na pag may madaanan ka, magbigay ka. I mean, that in itself is At something I marami ngayon talaga, di ba? ang dami. Oo. At ang daming may mental health issue because of Yeah. hunger. And we see them every day. So we see them, and ang sarap ng feeling na you are answering the problems of the world, in a way that's really real. Yung pinagpawisan mo, yung mahirap yung balakang mo, sumasakit ang likod mo. Tapos at the same time, after that, ang ginhawa mo, ang saya mo, Kasi grabe. ultimately yan naman ang hinahanap nating lahat eh. Mahanap yung, saan ba ako makakapaglingkod? Siyempre lahat, pati mga career path mo, dadaanan mo lahat yan para ultimately, sa pag mature ka na, iisipin mo, saan ba talaga ako Kaya na-imagine ko, Miss May, dahil sa kinakwento mo, na ang sarap talaga sa damdamin niya. Na suddenly, parang ito, natumbok nito. Parang lahat ng hinahanap ko, nakahulugan ng aking mga ginagawa, ay ang linaw-linaw dito sa ginagawa ating. Talagang sustainable siya. That's also one sign, no, na tama siya. Na hindi siya yung one time, big time. Ito ay Hindi, at saka akala ng tao, di ba, yung parang kami yung blessing sa mga taong binibigyan. Actually, they bless us. Alam mo, akala mo, di ba, parang swerte nila. Actually, grabe ang swerte namin. Alam mo, ever since I've been doing kawa, I have been so blessed. Yung parang kahit na wala akong trabaho, walang performance, walang ganyan, but somehow the universe is able to provide ways and means so that I can continue with kawa. I mean, living with more, even if it is parang less, but actually I really am right now living in abundance. Really living in abundance. So May, before I let you say your final word, it is from fear to courage, from poverty to abundance. What's the third one? Isolation to connection, di ba? All right. So, Ako meron ko suggestion of word. ano? From Juana to Vida. Vida change na siya. Hindi na siya Juana. Aspirational yung Juana. From death to life, Ang dami talaga. At saka we really did all of the opposite. When people are afraid kami, no. When people want to stay at home and isolate kami, no, we connect. So, I mean, discover what it is in you that can actually help make the connection. Because, this pandemic, while a lot of people are afraid, it is also an opportunity. And find what it is in this pandemic that will bring out your better self, and you will be so shocked to find out what you can do. Wow. Amazing. Miss May. May, Hats off. Miss May, nung naimbita ka namin dito, inaasahan ko naman na magiging very impactful dahil because of the character you are, yung pagiging pagbisita rito. But I never realized and never expected that the impact is even greater, but not in the same way as we know you dun sa mga nakalabas. Ibang impact to. It's still very impactful. At naway maging halimbawa sa kapwa artista. Yes, exactly. Yes. That's the only thing we need to do to be inspiration in this world. To be inspiration, and if we can be inspiration, I mean, the world will change to the one we really like to see, Yes. So yeah. Thanks, May. Thanks. Thank you. I'll visit you there one of these days. Yes. Yeah. Malapit ka lang Thank naman you. sa akin, malapit Jovi, na. no? Yes. Yeah. Thank you very much, Miss May. So happy to finally meet you. Tas ganun to pa ang ating interaction. Thank you very much. Balay mo sa plane naman tayo magsama next. Oh, yeah, exactly. Sana. Okay. Diba? Thank you very much for visiting Lundagin Mo, Beybeh. Okay? Yeah. Naghahanap kami rito ng mga bagay na simple lang pero malalim. Tapos na pinag-uusapan. No? Pero ito, hindi lang basta pinag-uusapan. Ginagawa. Hindi na modelo We na. have to take the leap, di ba? Yeah, Yes. we have to take the leap. Yeah. So, thank you for having me, Jovi. Thank you for thinking of me. Yes. Thank All you, the time. Ron. Nice to meet you again here. So, babuhay kayo. Thank you. Salamat. Mabuhay ka rin. Mabuhay ang Thank Kawa you. Pilipinas. Keep Mabuhay. the love alive, okay? Laban.
Salamat. Thank you. Thank Right. you so Thank you din po much. mga tagapakinig. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. Kasunod na Lunes, Lundagin Mo, Beybeh. Maraming salamat po ulit, Miss May at Sir Jovi. Yes. Abu. See you. See you. Salamat po. Bye. Bye! Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, Beybeh! Here's your chance! Lundagin mo, Beybeh! Kasama ang mga pilosopong sina Jovi Miroy at Ron Capinding. Lundagin mo, Beybeh! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, Beybeh! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo!